Magandang araw po at welcome back sa ating programang Mula sa Guho, Saan Tayo Patungo? Challenges and Ways Forward to Recover from Dutertismo. Yes, narito po tayo ngayon sa ikalawang bahagi ng programa natin at makasama natin ulit si Walden Bello na Senior Analyst ng Focus on the Global South at isa ring professor sa Binghamton University sa New York at ngayon ay Vice Presidential Candidate sa ilalim ng Partido Lakas ng Masa at Laban ng Masa. Magandang hapon po ulit, Walden. Okay, magandang hapon rin. Thank you very much. Yes, so kung babalikan po natin yung unang bahagi ng programa natin, nagsimula tayo doon sa pagsusuri ng mga mapaminsalang epekto ng mga pulisiya at pamamahala ng Duterte administration sa ating demokrasya, ekonomiya, at mga karapatang pantao at public health sa panahon ng pandemya. Pinag-usapan din po natin itong dalawang mayaman at makapangyarihang political dynasties na ngayon ay nangunguna sa mga election surveys, ang mga Duterte at Marcoses. Tinalakay din natin paano sila nagkamal ng kapangyarihan at ano yung mga kondisyon na nag-enable sa kanila na mag-consolidate ng kapangyarihan at ano ang naging epekto nun sa demokrasya ng Pilipinas. Yes, so ngayon, pag-uusapan naman natin yung mga paraan para mag-move forward ang Pilipinas mula dun sa pinsalang idinulot ng Dutertismo at mula sa mga kondisyon na nag-enable sa pag-arise ng ganitong klaseng regime. So Togs, baka pwede mong simulan yung pagtatanong. Sige, okay. Salamat, Bianca. At first question po para kay Walden. Sa nakaraang eleksyon, nagkaroon na ng efforts ang progressive forces na tumakbo batay sa isang progresibong agenda. Noon pa man, hindi naging madali na manalo on that basis alone. Pero syempre, marami nang nagbago noon. So sa tingin niyo po ba, Walden, anong bago sa konteksto ng 2022 mula sa konteksto ng previous elections ng 2016? At mas bukas na ba ang taong bayan sa ngayon sa isang progresibong agenda? Well, sa tingin ko, itong pagbubukas ng taong bayan sa isang progresibong agenda, kailangan natin ilugar doon sa ano ba yung mga kondisyon nila noon, no? At unang-una, alam naman natin ang dami talagang mga tao na may hope doon sa panahon ng EDSA. Pero nabigo kasi wala naman talagang nangyari. At dahil sila ay nabigo, marami sa kanila bumoto kay Duterte noong 2016. No? Pero nakita naman natin na bumaba na yung approval ratings ni Duterte ngayon. At dahil nga sa pandemya, dahil nga sa korupsyon, at dahil nga sa talagang yung mga naging violations of human rights at iba pa, sa tingin ko marami na rin mga tao na ang tingin nila hindi rin nag-deliver si Duterte. At masasabi natin na yung mga attitudes ng mga tao ngayon are in flux, no? Kasi nga may malaking disappointment sa ginawa ni Duterte. At at the same time, ayaw nilang bumalik doon sa yung gap between yung katotohanan at saka yung promises ng EDSA period. At marami rin sa kanila talagang galit na galit sa mga Marcos, kaya ayaw nilang bumalik doon sa panahon na yun. No? Ito yung mga grupo, mga voters na sa tingin ko bukas na sa agenda ng mga progresibo. At sa tingin ko, mas maraming bukas ngayon kaysa noong 2019. At lalong-lalo na dito sa palpak na management ng Administration Duterte dito sa COVID-19. No? So ang tingin ko, merong ngayong oportunidad, no? Pagkakataon para yung mga progresibo ay makaapela sa mas maraming mga kasama ngayon, mas maraming mga tao, mas maraming mamayan kaysa noong 2019. Kaya hopeful kami. Okay, salamat po, Walden. So ngayon,
Siguro pwede tayong, dahil nandito na tayo sa usapin ng progressive agenda nga, pwede siguro tayong tumungo doon sa agenda naman na binibitbit specifically ninyo at ni Calyodi. So nasabi niyo na rin po noon, 'di ba, na para maipanalo yung yung agenda niyo nga na isang democratic socialist agenda, mahalaga yung suporta ng isang critically conscious mass. Ibig sabihin, hindi lang dapat frustrated sa status quo, kundi may kapasidad din na mag-imagine, 'di ba, ng alternatiba at may will na kumilos para ma-realize yun. So masasabi niyo ba, nasa konteksto natin ngayon, narating na ba nung significant portion of the population yung ganung level of consciousness? Sa tingin ko, ito yung mahirap ma-measure sa mga survey Pero itong growth of consciousness, more qualitative ito Maski maraming tao hindi sila siguro wala silang sa background nila, hindi sila nag-aral talaga ng economics, okay? Pero alam nila may problema ang ekonomiya, okay? At sa tingin ko, itong critical consciousness na ito ay lumilitaw talaga ngayon, no? At marami ng pagod sa mga ating mga kababayan na lagi na lang yung explanation ng mga opposing politicians is corruption. Yung agenda namin ngayon, sinasabi namin, importante yung corruption as a source of yung backwardness ng ating society, pero mas mahalaga as an explanation yung mga polisiya na itinaga sa atin ng mga multilateral agencies na kagaya ng WTO, IMF, at yung World Bank, no? Na yung mga polisiyang ito ay yung todo-todong pagbubukas ng ating ekonomiya, no? At nasira na ang manufacturing natin, nasira na ang agrikultura, dahil nga sa pagdagsa ng karami-rami mga very cheap na subsidized goods mula sa labas, no? Kayang-kaya nila magtinda ng presyo na napakamura, no? Kasi nga may subsidyo sila sa gobyerno nila. Okay? Sa atin wala, no? Yung sa manufacturing natin o yung sa agrikultura, halos walang subsidy diyan. Kaya pag tinignan natin yan ngayon, parang isa na lang ang avenue para umangat yung ating mga kababayan, no? At sa tingin nila, ito ay overseas work. Pero pagdating nila roon, nakikita naman nila dead-end jobs, ang bababa ng sweldo, at maliban pa yon, sa Saudi Arabia at sa Middle East, yung mga ating mga kababayan, especially mga women workers natin, inaabuso sexually, no? So, ito yung pinapakita namin ni Calyodi na struktural yung problema natin. Kaya dapat yung mga solusyon, talaga yung mga solusyon na tumutugon sa problema ng bayan natin. Kaya isa sa sinasabi namin is that yung Automatic Appropriations Act, no? Na ang sinasabi yung first cut in the budget is yung pagbabayad ng utang, dapat ma-repeal na yon. Para naman yung pumupunta sa labas is mag-circulate na lang dito sa atin in order to create jobs, no? Isa pa, sinasabi namin kailangan talaga we must tax the rich, especially yung 1% of the population, no? Na billionaires. We can raise 1 trillion pesos, no? Those are resources that we can then put into social services. Yung isa pang examples namin is that dapat ipigil na yung contractualization. Kasi talagang pag walang regular work, no? Ang bababa ng sahod ng ating mga kababayan, very unstable jobs, walang demand. At alam naman natin, you create demand by giving people purchasing power with high wages, no?
And that is the key to creating a growing economy. At isa pa, yung kailangan talaga na makompleto na yung reform agraria. Alam mo naman, Bianca at Togs, yung hindi pagkapantay-pantay sa Pilipinas is one of the worst, if not the worst in Asia. No? And this is one of the reasons kung bakit tayo hindi umuunlad. No? Kasi concentrated yung control sa kayamanan dito sa ating bansa. Yan yung mga elements ng agenda ni Calyodi at ng laban ng masa. Sa ngayon, palagay ko rin na medyo tumataas na rin yung consciousness ng mga tao. Sa panahon na itong pandemic, maraming nawawalan ng trabaho, etc. Pero ang tanong ko lang po, follow up, Walden, no, para po sa karamihan, no, na bumoboto at sumusuporta sa mga kandidato base doon sa personalidad, no, ano po ba yung mga aksyon na ginagawa ng PLM, ng LNM at ng buong progressive movement sa pangkalahatan, no, to raise people's consciousness and mobilize them? Yeah, ginagamit namin itong halalan parang isang malaking national consciousness raising session, no? Tumatakbo kami pero tumatakbo kami para hindi lang manalo pero para ibigay sa mga ating mga kababayan yung dahilan kung bakit kailangan nila iboto kami, no? At pupunta kami sa iba-ibang lugar, okay? Maski mga religious gatherings, no? Evangelical gatherings, okay? Mga trade unions, no? Mga sindikato, no? Ipapaliwanag namin itong mga structural reasons, no? At sinasabi namin na yung wala kaming maipapangako talaga sa inyo, no? May sasabi lang namin, ito yung solusyon at pag naniwala kayo na ito yung solusyon, iboto nyo kami. Pero hindi nagtatapos ron. Dapat talaga pag nanalo kami, kasama nyo kami, okay? Dito sa pagkakamit ng mga objectives na ito. Kasi malaki talaga yung magiging hadlang ng mga vested interest. Kaya sa tingin namin, yung halalan, yan lang ang una. In fact, the hardest work will come after the elections when we need the people to open the gates of Congress to new laws that will then benefit the people. No? So, participatory talaga yung electoral process and political process na itinutulak natin. No? So, maganda itong kampanya na ito. Kasi sinasabi natin sa mga ating mga kababayan, makinig kayo. We cannot promise you that this will happen unless you're with us. No? Yung mga politiko, ayaw talaga nilang ganyan. Gusto lang, simpleng-simple na lang. Yung pinakasimple, yung kay Manny Pacquiao, nagtatapon na lang siya ng pera. Okay? Yun naman iba, sasabihin, yung problema natin, napakaraming corruption. Totoo yan. Pero hindi na sila nagbibigay ng analysis beyond corruption. Yung mga iba, kagaya ni Marcos, wala namang talagang programa, kundi yung image na napakaganda raw nung panahon ng tatay niya. So makikita natin yan, maski kay Vice President Lenny, meron nga siyang some good elements doon sa sinasabi niya, pero walang comprehensive program. But at saka inconsistent. Okay? At mukhang depende sa ihip ng hangin o sa pressure, no? Kagaya na lang nung NTF-ELCAC na sinabi niya dapat ma-abolish yan kasi talagang instrumento niyan ng pang-aapi ng tao
ng Armed Forces of the Philippines. And then, nagpalit siya. In a matter of days, sinabi niya, okay na yung NTF-ELCAC. No? So makikita yung difference ng aming kampanya, ng aming program, doon sa approach ng mga ibang mga kandidato. No? Ibang-iba talaga at saka alam naman natin na dapat talaga malakas yung groundwork namin pupunta sa mga komunidad kasi hindi namin kaya ang mga TV ads ngayon, no? Okay? And Opo. there's only one thing we can say, that's hard work. Kasi wala talaga we cannot match the resources of the others. So nabanggit niyo po yung NTF-ELCAC kanina, and gusto ko lang balikan ng konti yun. Para sa mga human rights defenders na nagiging biktima ng red tagging, malinaw kung ba't kailangan i-abolish yan. Pero yung nakaka-alarma kasi ngayon, marami yung talagang sumusuporta at nag-justify pa doon sa napakamadugong anti-insurgency operations ng militar tsaka ng NTF-ELCAC. So ano po ba sa tingin niyo yung nag-shape doon sa ganung very strong sense of anti-communism na ngayon ay nag-enable din ng human rights violations ng Estado? Masasabi natin na merong yung dahil sa propaganda ng gobyerno at yung influence na rin ng Amerika, may reflex anti-communism ang ating marami sa ating mga kababayan. Pero pag ipinaliwanag mo naman anong pinaglalaban mo, yung para wag naman malala yung di pantay at kailangan natin, we have to lift people from a state of 30% poverty, ipabahagi yung lupa, tax the rich. If you break it down, what we're fighting for, maintindihan ng ating mga kababayan yan. Okay? Pag i-break down mo yung NTF-ELCAC, ano ba talaga yan? Yung principal thrust naman ng NTF-ELCAC is repression. Okay? Is the use of violence. Yung mga barangay projects, mga add-on lang yan. No? Yung tinatawag natin na yung Iron Fist is yung AFP at yung Velvet Glove is yung mga barangay projects. No? So magkasama yan dun sa NTF-ELCAC. No? Kailangan maipaliwanag yan. So hindi madali. Okay? Hindi madali ito kasi napakatagal na itong mga anti-communist traditions natin. Pero we're confident that natitibag na rin ito. Nakikita na rin ng tao na hindi mo lang maaring baliwalain ang isang tao kasi tinawag mo siyang komunista. Hindi na maaari yung ngayon. Okay? So, sa tingin namin, maraming magsasabi na komunista kami, pero marami rin mga tao, nakikita mo naman sa Facebook, nagsasabi, hindi komunista mga yan. You know, lumalaban sila for social justice. Ano bang ibig nyo sabihin sa komunista? No? So, as far as we're concerned, tawagan nyo kaming komunista, tawagan nyo kaming sosyalista, ang mahalaga, ipinaglalaban namin ang hustisya sosyal. Thank you, Walden. Meron lang akong maiksing tanong. Kung bibigyan ka ng pagkakataon o kakailanganin ng pagkakataon na nasa sortie kayo, papayag ka bang sumayaw on stage o hindi? Wala namang problema yan. Kasi, siyempre yung mga sayaw ko mga 1960s, 1970s pa yan. Pero madali lang naman manonood lang naman ako ng video ng BTS. Magpa-practice ako. At siguro sa 3 practice sessions, kaya ko na yung mga moves ng mga BTS. So, kasi Walden, may mga kandidato na nanalo lang sa sayaw. Siyempre, pwede rin akong kumanta. Walang problema yan. Pwede rin poetry reading. Pero baka mamaya, tapunan ako ng kamatis. Yung methods of campaigning, kaya rin natin palitan yan para maging mas seryoso. No? At siguro there will come a time when
wala na yung mga dancing and singing during the elections. Pero habang nandiyan pa rin yan sa expectations ng tao, pwede rin. Pwede rin magsisirkus na lang ako rin sa stage. O pwede rin, mag-boxing na lang kami ni Marcos on stage. Pwede lahat yan. You know? In fact, probably maganda yan. Kasi matanda nga ako, pero siguro kayang-kaya ko pa rin si Bongbong. Kasi hindi ako addict. Ayun. Opo, maganda actually yung punto ni Kawal din na tungkol sa yung kahalagahan ng pagpapalit ng kultura, ng level ng diskurso sa eleksyon at iba pang mga issue, 'di ba, na may kinalaman sa ating sa bansa. Mahalaga nga na mabago 'yon. And actually yung susunod ko pong question related doon, kasi isa doon sa mga pangunahing pagsubok, 'di ba, sa pagpapakilos ng mga mamamayan para suportahan yung isang progressive agenda ay yung mga paurong na values and beliefs na napakalalim ng pagkakatanim sa kultura at kamalayan natin, di ba? I think very evident yan, for example, doon sa yung mindset na parang yung mga mahihirap dapat kumayod para makaangat sila sa buhay. Tapos marami kang nakikita na parang mas pinagtatanggol pa nila yung mga bilyonaryo. Sinasabi nila na sino ba tayo para sabihin sa kanila paano nila gastusin yung pera. Pera naman daw nila yan, na-earn naman daw nila yan. So, and very evident yun, especially among the middle class. So, given yung ganun nga na parang malalim na pagkakatanim ng ganung klaseng mindset na hinugod nung parang ano yung dapat gawin ng mga kilusan na nagsusulungan ng mga alternatiba para tugunan yung mga hamon na yun. Yeah. Gusto ko lang sabihin, baka very, itong halalan na ito, very parang landmark kasi landmark na ito maski sa methods of political campaigning, no? Kasi walang hiyaan na mga si Bongbong, yung sinasabi niya na sinabi rin ni Amy ito, our a Duterte Marcos tandem is a match made in heaven. The Dutertes control the south and the Marcoses control the north, no? Napakakwan yan. That's a very brazen statement na kapangyarihan lang ang hinahanap nila. Tapos sumama na rin yan yung old dynasties na sila Gloria at yung mga Estrada. Wala nang iniisip for the good of the country, no? At nakita rin natin yung kampanya ni Manny Pacquiao, no? Na nagtatapon na lang ng pera, no? And ito na nga, the politicians kagaya ni Marcos at ni Pacquiao, they appeal to the worst instincts of our people. We are appealing to the good side. So ito yung hinaharap ng ating mga kababayan. Will they allow their good side to win or will they allow their bad side to win? Dito sa kampanya namin, we say everything that we feel. Pero alam mo naman na yung sinasabi namin na axis of evil, they deserve, what the words that we describe them with, no? And so hindi galit yung mga tao sa atin. Yung mga Bongbong at Duterte diehards lang ang galit, pero yung mga karamihan ng Pilipino, pag sinabi namin FY Marcos, tumatango na lang yung mga marami na tama. Mabuti may nagsasabi niyan kasi that is how they feel. Thank you, Walden. No? Sa panahon kasi ngayon, no, ang mga kandidato, it's either they want to continue Dutertismo, and I think yun sa opposing forces naman is to reverse Dutertismo and the damage done by the Duterte administration. And with the recent developments po, and given that Marcos and Duterte has already consolidated power, may pagkakataon pa ba o may pag-asa pa ba
na magkaroon ng unity within the opposition? Of course. Sinasabi lagi naman ni Calyodi na bukas kami, sa pakikipag-usap around a common agenda with si Vice President Leni Robredo, no? Meron lang kaming dalawang malalaking concern. Unang-una, bukas ba siya sa pakikipag-usap sa amin, no? At mukha naman hindi pa, no? Pangalawa, bukas ba siya na itaguyod niya yung mga iba-ibang programa namin, yung mga itinutulak namin. Okay? Ngayon, pag bukas siya, then we have a good basis for negotiations. Habang hindi pa nangyayari yun, maganda na our campaigns go on parallel tracks, no? Para may pakita naman na although opposition kaming dalawa, meron naman pagkakaiba. At yung pagkakaiba talaga, yung nasa sa programa namin that addresses comprehensively yung problems of the Filipino nation. Pero we're open to the fact that she might change. Okay? And then, baka nga yung problem, yung sa tingin ko, baka yung problema dyan, hindi siguro si Leni mainly, pero siguro yung staff niya na nagsasabi na dapat ang lapitan natin yung kanan, hindi yung kaliwa, no? So habang while there is still 6 months to go, dapat talaga i-expose natin ang ating mga kababayan sa mga iba-ibang proposals, maski yung iba-iba na nanggagaling sa opposition. Okay? At that's very good, educational for our country. And then, at sinabi namin na let's let things move along, and then there might be the possibility of unifying in the end, or even or before the elections itself, no? But in the meantime, let us expose our people to a huge educational process of where are the problems of our country and what are the solutions for them. Okay? Wag nating kwanyan. Let us not abort that process. Kasi some people want to abort that educational process. Sabi na, tumahimik na kayo, kailanin lang kayo. Okay? Because you're just dividing the country. Hindi pwede yung ganon. Yung pag-iisip na ganon, one-sided, one-dimensional. We have points of unity, but we have also made points of difference. Kasi alam naman natin na pag babalik lang naman tayo doon sa panahon ni Noynoy, okay? Na wala naman talagang pagbabago, at maraming mga problema na hindi natututukan, ating mga kababayan already past that. At bukas na bukas sila sa mga new approaches, especially those that are being pushed by people with a clear record of serving the people, like si Leody and me. Kasi klaro lang naman talaga dyan is that pag tinignan mo, who are the candidates that have a very, very long and stand, and uncompromising stand dito sa pagtutulak ng mga interes ng mamamayan. Sa tingin ko, to be fair, hindi naman sa nagbubuhat kami ng sariling bangko. Kami ni Leody yun. No? Walang masasabi na nag-compromise kami. Ako nag-resign sa Kongreso dahil hindi ko masikmura yung mga corrupt practices during the Aquino period. Si Leody, habang buhay niya, has been fighting for the rights of workers. So, sa tingin ko,
pag nakilala pa kami ng marami na sa ating mga kababayan, sa tingin ko, papanig sila sa amin. Okay, sige, salamat po, Ka-Walden. So, siguro parang panghuling tanong na lang dito sa ating conversation. Kanina nababanggit natin, 'di ba, na yun nga sa konteksto ng eleksyon, mayroon talagang mga pagkakaiba yung mga progressive forces sa kung sino yung sinusuportahan at sino yung isinusulong, paano nila isinusulong yung progresibong agenda. Pero alam naman nating lahat, 'di ba, na yung pang mas matagalang layunin ng buong progressive force ay hindi lang palitan si Duterte, kundi pati yung ano nga yung mga governance, economic, and cultural systems na nag-enable sa kanya. At kaya naman lampas pa po sa eleksyon, ano yung possible na points of unity at collective action na kailangan nating gawin ngayon regardless of kung sino yung sinusuportahan natin para masimulan yung transition away from Dutertismo and towards rebuilding yung mga sinira niya at yung pagbabago ng mga bulok na governance and economic systems. Whether or not sila Marcos and Sara win, kailangan talaga na major yung program of national rebuilding dito sa atin, no? At dapat talaga tugunin natin yung mga violations of human rights na nangyari during Duterte's time. At mahalagang-mahalaga na meron justice to the 27,000 or more people who have been killed in the anti-drug war, no? Through extrajudicial execution, no? Dapat may managot yan. Somebody must be accountable and the president must be accountable. Kasi pag pinayagan mo na hindi siya accountable, hindi siya mahusga ng ating judicial system o yung ICC, magiging, ano naman sasabihin ng mga mamayan? They will become very cynical. Wala na talaga silang hope, no? So kailangan yan, no? That we must make Duterte and people that have served him, kagaya nila Bato de la Rosa, that they should be made accountable even to the point of making them go to jail. Okay? But kailangan rin natin ayusin ulit itong naging pagsisira niya ng mga ating mga electoral democratic institutions, no? Kagaya ng separation of powers, no? At yung pagkontrol niya ng Kongreso at pagkontrol niya ng judiciary na naging subordinate to the executive. And finally, talagang we really need to get rid of yung neoliberal policies. Na ito talaga yung mga neoliberal policies na talagang hadlang sa economic progress ng Pilipinas, no? At ito yung nagsira dung sa EDSA, no? Kasi maganda nga yung mga democratic aspirations ng EDSA, pero when it came to equality, okay, economic democracy, okay, getting rid of poverty, it was a failure. So we have to have a economic transformative program, okay? And kami lang ang nag-o-offer nyo ngayon. So sa tingin ko, mahalaga yan, no? We need to make the Duterte regime accountable for its human rights violations. We need to repair the institutions of electoral democracy and the separation of powers. And we must really have a comprehensive economic transformation program, no? That will lead us to a state of prosperity and relative equality, and leave behind the dismal history of the last few decades, no? So sa tingin ko, ang kaliwa lang, it is only the left that can lead that process, no? At isa lang democratic socialist program ang tutugon diyan sa pangangailangan na yan. So sa tingin ko, maski matalo kami dito sa halalan na ito,
we will have made a step forward, okay? And this will be a step forward to uniting more and more people around the progressive program for the Philippines and end elite politics and neoliberal economic prescriptions. So we're confident na whatever the results of these elections, we will have advanced. Okay, thank you, Walden. I-recap ko pa sana pero okay na, on point na. So ayun, maraming salamat, Walden. Okay. May mga huling mensahe pa po ba kayong gustong iparating sa ating mga tagapanood at tagapakinig? Sa tingin ko, makinig sila. Makinig ang ating mga mamamayan sa sinasabi namin. Okay? Yan ang mahalaga. Makinig sila at gamitin nila ang judgment nila kung tama nga ba yung sinasabi namin. At pag tama, susuportahan din nila kami ni Calyodi. No? So, basta ang hinihingi lang namin ngayon na magbukas sila sa amin. Okay? At pag nagbukas sila sa amin, maski konti lang, confident kami na we can persuade them. Okay? We will be able to persuade them to come along with us on this political journey. Okay? So, confident kami sa ating mga kababayan na pag nagbukas sila sa amin, sasama sila sa amin. Okay. Maraming salamat po, Maraming salamat rin. Maraming salamat kay Togs. Dito na po nagtatapos yung ating programa na Mula sa Guho, Saan Tayo Patungo? Challenges and Ways Forward to Recover from Dutertismo. Sige, Bianca, Togs. Yes, maraming salamat Ingat kayo. po. Bye-bye. Sa lahat Okay ng po. ating mga tagapakinig. Opo. Okay. Salamat po. Salamat, Walden. Bye-bye. Okay, maraming salamat po ulit, Walden, at syempre sa aking co-host kay Bianca. At ayan po, dito na nagtatapos ang ating programa. Ngunit masusundan pa naman ito, Bianca, no? Sa tingin. Oo naman. Mula sa guho, saan tayo patungo? Challenges and ways forward to recover from Dutertismo. Siyempre, maraming salamat din po sa lahat ng ating mga tagapakinig na sinubaybayan ng ating two-part program. Hanggang sa susunod po ulit. Maraming salamat. Paalam. Salamat.